Lord, hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamalang Panginoon. Malakas na palakpak, mga minamahal. At ang malang Panginoon magbalik sa atin ng makamilyong beses sa bahagi ng mga minamahal ko, hallelujah, na patuloy nating sinasampalatayanan. Amen? Amen? At sa mga sumandalita mga minamahal ko, tayo po idarako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating po pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya tayo na po idaglian ng tumayo bilang pagbibigay galang sa salita ng Malapayon. Narito po ating beloved elder, beloved brother Joven Ferreira. Praise the Lord! Hallelujah! Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po lahat mga minamalay dumalangin sa ating Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapin ng Jesus. Maraming salamat sa kalagasan, tagalay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. Sa pagkat ito'y binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pong pagpupuri sa buong araw tumalapay. Bamulat sa pandalangin na aming gilgam, may Evangelista, Walde Estrada, Almeda, ay po mga minamalamang manggagawa. May kami kapatawaran sa mga kami supong sa pagkasalas sa iyo. Patawarin mo ba sa Panginoon? Huwag mo naman tingnan namin ikaw pagkasalagot ng puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalay mo kami lahat sa pag-aaral sa salita, nag-isan mo yung salita, patabang lingkod, sa ganang aking wala magawa, basahan lamang, alikabog lamang sa harapan, with gamitin yung dalawang papapalang espiritual, sa ipong mga kapatid sa dako ito, mga sa aming mga beloved viewers. Pagpalay mo kami lahat sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng gawa ng kaaway, cast out, and the mighty Jesus cast out, in Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Lahat po muna ay sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po mami na makaupo at ating pong pag-aralan ng salita ng Diyos at iayos natin mga minamahal yung ating mga anak. Paupuin natin sa ating mga tabi upang mamaya ay hindi po magkaroon ng yung mga sometimes mga disturbances. Amen. As we dwell or walk the path, as we go on with our teaching, yung Word of God sa araw na ito. Amen. Lahat po muna po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mga pulat, ako po bumabati sa magandang hapon sa ating pong maminamal na mga bisita sa kapitulutan ng ating beloved Lord Preacher. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang at minimalibang lista, ating beloved Evangelist Walde Estrada Almeda. Maging sa ating mga viewers, ang ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming po welcome. Saan po kayo naroon ngayon? Ano man yung kalagayan? At may mga panalangin kayo, magtuloy-tuloy lang po kayo, mga minamahal. At kayo po, mga minamahal, ay tiyak pagpapalain kayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Walde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Buboy Nier, pagamat siya ngayon ay nandun sa Umingan at talagang inaalagaan yung ating mga kapatid doon. Bagamat nandun siya, patuloy kanyang pag-monitor sa bawat isa sa atin sa araw na ito. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sa kanyang mahal na anak, ating beloved Mr. Vines, na talagang glory to God lang. May sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating basahin mga minamahal, yung ating pong pambungad na talata dito sa Aklat ng Mateo. Ang kabanata ay 5, talatay 14 hanggang 16. Tagalog muna and then right after that, i-flash natin yung English. Amen. Ganito ang sinasabi, kayo ang ilaw ng sanglibutan. Ang isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Hindi rin nga pinaniningasan ang isang ilawan at inilalagay sa ilalim ng isang takalan, kundi sa talagang lalagyanan ng ilaw at lumiliwanag sa lahat ng nasa bahay.
Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao, upang makita nila ang inyong mabubuting gawa, at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa niyang sumigaw ng praise the Lord. Amen. We keep on hearing this verse. Narinig na po natin mga minamahal. At sabi nga diyan mga minamahal, ye are the light of the world. Amen. Amen. Tayo po daw mga minamahal ay ilaw ng sanlibutan. A city that is set on an hill cannot be hid. Hindi pwedeng itago daw mga minamahal kapag nandun sa tuktok ng mga bulubundukin. Amen. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on the candlestick. Lahat mga minamahal, kapag tayo nag-ilaw ng kandila, siyempre nilalagay natin dun sa lalagyan ng kandila. And it giveth light to all that are in the house. At silo po mga minamahal, bawat makakita daw doon mga minamahal, binibigyan ng ilaw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. At sabi diyan, let your light so shine before men. At sabi diyan, sikapin na ang ating pong ilaw, yung ating araw-araw na buhay, maging sinag. Shine unto all men, and that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Ating pamagatan ng pag-aaralan natin mga minamahal, not just to shine, but to illuminate. Ano ibig sabihin mga minamahal pag sinabi ting not just to shine? Alam po niyo mga minamahal, marami pong Kristiyano ay satisfied of acquiring something in order to shine. Maraming tao mga minamahal, na kung ating makikita mga minamahal, mga Kristiyano, araw-araw, linggo, bawat banal na gawain, may mga nagpapatotoo. Amen? Amen? Ang bawat isa mga minamahal, itinatagumpay ng mga minamahal at kanilang ipinagsisigawan ano ang ginawa ng Diyos sa kanilang buhay. Dati-rati mahirap, ngayon pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Dati-rati mga minamahal, nandiyan mga minamahal na talagang problematic ngayon, binago na mahal na Panginoon. In short, mga minamahal, to shine means to become notable. Mapansin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga Kristiyano daw, mga minamahal, hindi pwedeng uupo sa gilid lang. Ang totoong Kristiyano, they shine. Amen. Amen. Napapansin ang Kristiyano. Kaya nga po mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay matatawag na shining in all our endeavors, tayo daw po ay nagiging on top. Amen. Pero ang sinasabi diyan, do not be just do shining. Huwag lang basta mag-shine. Ang sinasabi diyan, you illuminate. Pag sinabing illuminate, mga minamahal, this is to create effect in the sight of the beholder. Magkaroon daw ng epekto yung shine na meron ka. Kaya nga sabi doon mga, ibalik natin yung unang talata. Kung titignan nyo mga minamahal, doon sa last verse, ye are the light of the world. Ye are the light. Let your light so shine before men. Oh, hindi siya tumigil doon. That they may see your good works and glorify your Father. So anong illumination doon mga minamahal? Sometimes you just see the light, and if that doesn't have effect in your life, shining is nothing. Amen. Amen. Kapag daw po mga minamahal, nakitang nandun ka sa tuktok at hindi nagiging pagbabago sa mga taong nakakakita sa iyo, walang silbi yung pagiging shining Christian mo. Ang sinasabi diyan mga minamahal, let these people who see you, nakikita, they will glorify the Father. Dapat daw may mangyari, may epekto sa kanilang buhay, ang pagiging pagpapala mo. Nung dati-rati nakita ka mga minamahal, may karamdaman, ngayong pinagaling ka, and those people, yung kamag-anak mo nakakita sa iyo, it's nothing. You are not doing the real illumination. You just there shine, pero walang illumination. Doesn't have the effect sa mga tao nakakakita sa iyo.
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Just to give you an example, mga minamahal, ang mga artista, when they shine, amen? Yung mga K-drama, sometimes mga minamahal, talagang till death do us part tayo sa mga yan. Amen? Amen? At ayan po mga minamahal, sa kanilang paggawa ng pagiging artista, mga minamahal, they don't just sing. Hindi lang sila kumakanta, hindi lang sila umaarte. They become models. They become icons to their fans. Amen. Amen. Kaya mga minamahal, nakita nyo kapag anong ginawa ng artista, si Fernando po, kapag siya bumanat kaliwa ang ginagawa ng mga tao, talagang ganun din. Amen. Amen. Kapag anong binanggit ng artista na kanilang ina-idolize, yun din ang kanila. Kaya nga, bilang isang artista, sinasabihan sila mga minamahal sa mga performing artist. Sinasabihan sila, be responsible for all the words that you speak. Sapagkat bawat pagkakasabihin mo na mali, ito ay nagiging tama sa iyong mga fans. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. They should avoid becoming bad influence. Amen? Amen. Kung nakita nyo, prim and proper, yung mga artista, mga minamahal. Kaya nga, mga minamahal, kapag sila, ito po, mga minamahal, ginawa nila in public, sa mata ng mga tao, ito nagiging tama. Kaya mayroon tayong kasabihan, sa matanda o ang maling gawa ng matanda, sa mata ng bata, ito ay tama. Ganon din. Amen. Kaya maingat tayo dapat because shining is not the main job. Kapag tayo po minamahal ay nag-shine, ay hindi yan ibig sabihin, yan ay tapos na yung trabaho mo. Ang totoong trabaho is the effect, the illumination, the effect of your shining to the people who see and you interact with. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. To all Christians, to shine is not hard. Napakadali. Amen. Ating basahin dito sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata 28, talatay 13. Amen. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ganito pong pagkasabi, at gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot, at ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasa ilalim. Kung iyong diringgin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito na iyong sundin at gawin. Ipalakpak natin ang napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Napakadaling mag-shine. Sa totoo lang. Kaya nakita nyo bawat isa sa atin, kaya nandito tayo because we natanggap natin how to shine. Amen? Dati-rati mga minamahal, mahirap ang buhay mo, ngayon mayaman ka na. May mga pagpapala ka na. Dati-rati masakitin ka ngayon, pinagaling ka na at pinalakas. Dati-rati may ugali ka magnakaw, ngayon pinagkakatiwalaan ka na. Dati-rati black sheep ka sa pamilya, ngayon full of wisdom. Pag may problema, tinatawag ka na ng iyong mga magulang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ilan mga minamahal, dati janitor. Amen? Pero ngayon ginawang manager. There is that tinatawag nating napapansin ang mga anak ng Diyos. Bakit? It is a promise of God. Ang sabi ng talata, the Lord shall make thee head and not tail. Hindi ka gagawin pa nating ulo at hindi buntot. Amen? And thou shall be above only, thou shall not be beneath. Hindi ka, sa ibabaw ka lamang at hindi ka pwedeng pupunta sila kapag ikaw ay gumagawa ng kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng nakapansin na niya na pagbabago na yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit tayo nagpapatuto. Because shining is in us. But the problem is, sabi ko nga, hindi sapat ang shining. The real job is to illuminate. Anong maging epekto ng mga pagpapala na yan na meron tayo? Sabi ng Daniel, kindly, Daniel chapter 12, verse 3. Amen.
Dito po sa Daniel, Kabanatang 12, talatang 13, ngunit yumuon ka ng... Hindi 13, 3. Dito po sa Daniel, Kabanatang 12, talatang 3, at silang pantas ay sisilang na parang ningning ng langit, at silang mangagbabalik ng marami, sa katwiran ay parang mga bituin magpakailan. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata, they that be wise shall shine as the brightness of the firmament. Grabe. Amen. Amen. And they that turn many to righteousness. Take note, shining is not the essence of Christianity. The essence is you to shine, magningnig ka, itaas ka ng Diyos, at maging pagpapala ka sa maraming tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, ang sabi, that they that turn many to righteousness, be as the stars forever and ever. Amen? So, mayroon pala tayong gagawin, mga minamahal. Kung ikaw ay pinagpala, hindi po pwedeng titigil ka nang sa mga pagpapalang meron ka. Meron ka dapat ginagawa dahil tatanggap mo ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Tanong, how to illuminate others towards righteousness? Ano ang gagawin ko, kapatid? Para na sa ganon, ma-influensyan ko ang aking mga kausap, kababayan, pamilya na nakakakita sa pagpapalang meron ako. Dati-rati bisikleta ang hawak mo, ngayon kotse na. Dati-rati ang bahay mo kubo, ngayon mataas na bungalow na. Amen? Two-story na. Dati-rati wala ka pa, ngayon grabe pagpapala. Bakit? Ang tanong diyan, mga minamahal, because God is a promising God na sinasabi niya, pagpapalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang tanong, nung natanggap natin yan, 3 years, 5 years, 10 years ago, 15 years ago, ano na ang nangyari? Naging pagpapala ba yan sa ibang mga tao nakakakita sa iyo? Amen? Ang iba nga, nung yumaman, hindi wala nang kilala eh. Ang iba, nung pinagpala, dati-rati napakadaing lapitan, pero ngayon, mayaman, Jesus, wag na wag kang lalapit sa kanya basta-basta. Nagiging suplado kung minsan, sometimes social, masyado, hindi na basta-basta pwedeng lapitan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Tanong, mga minamahal, how to illuminate others towards righteousness. Amen? Ano sabi diyan, mga minamahal? Unang Pedro, kabanata ay 2, talata ay 12, italon sa 20. Amen. Ganito po ang sinasabi, na kayo'y magkaroon ng timtimang ugali sa gitna ng mga hintil, upang sa mga bagay na pinagsasalita nila laban sa inyong tulad, sa nagsisigawa ng masama, dahil sa inyong mabubuting gawa na kanilang nakikita, ay purihin nila ang Diyos sa araw ng pagdalaw. Sa 20, sapagkat anong kapurihan nga kung kayo'y nagkakasala at kayo'y tinatampal, ay inyong tanggapin na may pagtitiis. Ngunit kung kayo'y gumagawa ng mabuti at kayo'y nagbabata, ay inyong tanggapin na may pagtitiis, ito'y kalugod-lugod sa Diyos. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Unang-una na dapat mong gawin para masabing maging pagpapala sa iba ang mga pagpapalang natanggap mo, ang sabi niyan, panatilihin ang magandang ugali ng Kristiyano. Amen? Amen. Ang sabi nga ng talata, mga minamahal, ibalik nga sa Tagalog mo, minamahal. Ang sabi diyan, na kayo'y magkaroon ng timtimang ugali. Grabe. Amen. Sa gitna ng hintil o ng mga makasalanan, upang sa mga bagay na ipinagsasalita nila laban sa inyong tulad na nagsigawa ng masama, dahil sa inyong mabubuting gawa na kanila nakikita ay purihin nila ang Diyos sa araw ng pagdalaw. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng magagandang ugali ang ng mga Kristiyano sumigaw ng praise the Lord. Hindi lahat nagasigaw. Amen? Kasi kung minsan sumusungit na ang Kristiyano eh. Amen? Amen?
Sometimes ang Kristiyano nung pinagpala, hindi mo na po pwedeng basta-basta utusan. Hindi mo na pwedeng basta-basta pagsalitaan. Amen. Lahat nung walang-wala pa, mga minamahal, ay, all God to be the glory. Ginaganon-ganon natin, mga minamahal. Nakahawak ng walis at nagwalis yan tuwan-tuwa dahil nakapaglingkod siya sa mahal na Panginoon. Ngayon, bigyan mo ng walis. Yucks! Social na. Pumalagpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng talata, manatili ang magandang ugali. Amen. Amen. Huwag na huwag kalilimutan ang mga ugaling itinurot na napakinggan natin sa mga mangangaral sa mga pastor. Amen. Sapagkat ito ay magre-reflect ng pagiging isang mabuting tao. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Sa second verse, mga minamahal, ang sabi diyan, sa verse 20, sapagkat anong kapurihan nga kung kayo'y nagkasala at kayo'y tinatampal na sa tagapin ng may pagdito. Sometimes, tayo po mga minamahal ay, kuminsan mga minamahal ay playing victims tayo. Amen? Amen. Isampulan ko kayo mga minamahal. Merong mga Kristiyano nasa gitna ng maraming bahay, ang kanilang tahanan. Pagdating ng madaling araw, malakas magpuri. Dahil nagpupuri, mainit na Kristiyano. Amen? Amen? At nagigising at nabubulabog ang kapitbahay sa kanilang pagtulog. Kapag binato ang kanyang bahay, ang sabi niya, inuusig ako, brother. Amen? Playing victim ang ilang Kristiyano, mga minamahal. Brother, anong masama doon? Ating basahin dito sa Aklat ng Awit 100, 100, ang talatay 1 hanggang 2. Kylie. Amen. Ito pang nakasulat. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon. Kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Sinunod ko lang ang salita ng Diyos. Kailangan magkaingay. Amen? Di yan, binato ka. Tapos sasabihin mo, nung binato ka, sasabihin, inuusig ako, brother. Ayusin natin, mga minamahal. Amen? Sometimes tayo po, mga minamahal, ay akala natin inaapi tayo, pero sometimes tayo rin mismo gumagawa ng dahilan kung bakit tayo ay inaapi. Amen? Ayusin natin ang ugali natin. Amen? Kung nakikita mo na ng may tulog, respetuin mo naman yung katahimikan, lalo na mga hindi nakakilala sa mahal na Panginoon. Or else magiging masama ka sa kanilang paningin. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Saan ginagamit ito? Dito sa banal na gawain. Sumigaw ka ng todo. Amen! Huwag ka matulog dito, yung pagtulog doon sa bahay na yan. Amen? Amen. Pero yung maingay na pagpupuri, dito mo dalhin sa banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Sometimes at napagpapapalit natin yung mga bagay na para sa banal na gawain, dinadala natin sa bahay na kung saan nakakaistorbo tayo at hindi tayo nagiging pagpapala sa ibang tao. Ayusin natin ang ating mga pag-uugali. Amen? Pwede naman magpuri nang hindi kailangan mag-ingay. Kapag nasa bahay at kailangan ka manahimik dahil mga tao nakakapaligid sa iyo ay hindi nakakaintindi ng ginagawa mo. Amen? Sabi nga, you can whisper in the crowd. Amen? Wala kang marinig sa boses mo eh. Pero sasabihin, thank you, Jesus. Nakapagpasalamat ka at nakapagpuri nang hindi ka nagiging istorbo sa iba. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawan yan, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Some Christians are playing perfect. May mga taong kung kumilos, akala mo sila ng pinaka-perfecto sa ibabaw ng mundo. Amen? Lahat ng mga Kristiyanong hindi katulad yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Totoo po yun, mga minamahal. Kapag ang Kristiyanong yan ay kausap, bakla, tumboy,
mga ngalunya, magnanakaw, Kristiyano nakitang umiinom, naninigarilyo, sister na nagsuot ng spaghetti, nagpantalo na brother, naka-short pants, walang kabanalan, mga backslider. Para bang hindi natin pinanggalingan yan. Amen? Amen? Sino ang perpekto sa atin? Mga minamahal, ang mga Kristiyano yan, di ba sila yung mga hinahanap natin? Di ba sila yung mga taong hindi gusto natin ilapit sa mahal na Panginoon? Bakit kapag ang kapatid mo nakagawa ng pagkakamaling katulad, para bang napakalaking issue? Hindi nila kailangan ang paghuhusga mo. Ang kailangan nila ay ang pag-unawa mo, ang panalangin mo. Ang kailangan nila, mga minamahal, ay ang mga bagay na kung saan ito po, mga minamahal, ay magbibigay sa kanila ng reminder na sila'y hinahanap na ng mahal na Panginoon. Ang kailangan ng mga kapatid natin na yan, mga minamahal, na nagkamali, sila po'y ng backslide, ng lupaypay, ay ipagadama mo sa kanila instead of judging them. Let them feel that you care for them. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Brother, kapag hindi ka manumbalik, naghingi ng kapatawaran, mawawalan ka ng Diyos na nagmamahal sa iyo. Brother, kapag hindi ka nanumbalik, mawawalan ka ng Diyos na magpuprovide ng mga pangangailangan mo. Magpapagaling ng mga karamdaman mo. Ikaw ay Diyos, wala kang mawawalan ka ng Diyos na matatawagan sa oras ng kabagabagan. Sisigaw ka na ng hallelujah, praise the Lord. Ikaw ay nasak na pero na sa ganun, tumatambling ka lang pero nagpapagpag ka lang. Bakit? Pinag-iingatan ka ng Diyos. Palabahan mo natin ang ating wala pa ino. Kung may karamdaman kang cancer, hindi mo kailangan mag-chemotherapy. Ang kailangan mo lang mag-fasting, tapos maglehas mong hindi kapatawad na pag nalehas ka ang ating mga kapatid, pinagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sasabihin mo lang sa Kanya, gusto mong mawala ng Diyos na katulad niyan? Sino nga ayaw diyan? Kaya nga mga minamahal, i-remind mo lang ang kapatid mo. Huwag mo siyang husgahan. Amen? Ang kailangan nila ay panalangin mo upang sila'y bumalik muli sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Brother, kailangan kong ipakita sa Kanya na iba ako eh. Amen? Sinabi ka, ating basahin mga minamahal, Romans chapter 12, verses 2 to 3. Kindly. Amen. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Amen. Dito po sa Roma, Kabanatang 12, talatang 2 hanggang 3. At huwag kayong magsiayon sa libutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos sa kalooban ng Diyos. Sapagkat sinasabi ko, sa pamamagitan ng biyaya na sa akin ay ibinigay, sa bawat tao sa inyo, na huwag mag-isip sa kanyang sarili ng totoong matayog kaysa narapat niyang isipin, kundi mag-isip na may kahinahunan ayon sa kasukatan ng pananampalataya na ibinahagi ng Diyos sa bawat isa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Brother, narinig ko yan sa preaching eh. Hindi ka dapat makiayon sa sanlibutan. Nakita kong brother ko, siya ay naka-short pants. Anong gagawin ko? Ipakita ko sa kanya na mali ang ginagawa. The purpose is good. I'm not saying it's bad. Amen. Pero hindi mo kailangan ipadama sa kanya na siya yung kanyang ginagawa pagkamali. Dahil alam na ng Diyos yan. Alam na niya nagkamali siya. Ang iparemind mo na lang sa kanya na kapag nagpatuloy siya dyan, mawawalan siya ng Diyos na nagmamahal sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And be not conformed to this world, but be transformed. Take note by renewing of your mind. Hindi mo kailangan brutal na ipakita sa kanya yan. Sa totoo lang kapag siya in times na siya nanlulupaypay, in times na siya nagkasala, pakitaan mo siya na parang husgahan mo siya, lalo siyang lalayo sa iyo. Amen. Amen. Kaya nga ating basahin muna ito mga minamahal. Aklat ng Kawikaan bago tayo bumalik dyan. Aklat ng Kawikaan, Kabanata 18, talata 19. Kylie.
Amen. Ganito pong pagkasabi, ang kapatid na nasaktan sa kalooban ay mahirap mabawi kaysa matibay na bayan. Ang gayong mga pagtatalo ay parang mga halang na isang kastilyo. Amen. Ibigay ang palakpak sa ating napakabait na Diyos. Take note, ha? Oh. Ang sabi diyan sa Tagalog, please. Ang sabi diyan, ang kapatid na nasaktan sa kalooban ay mahirap mabawi kaysa matibay na bayan. Kaya kapag nasaktan mo yung kapatid, akala mo, ipakita mo talaga, yes, mali yan. Maramdaman niya na parang hinuhusgahan mo siya, never yan babalik sa paglilingkod. Amen? Amen. So akala natin normal lang yun, kasi be not conform eh. Dapat, yes, rayo ka, kasalanan ka, kung hindi. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, hindi ng mga kapatid natin nagkamali, hindi na kailangan paghusga mo. Ang kailangan nila panalangin, paggalingan, maintindihan mo, kanilang kinalalagyan, ipadama mo sa kanila at iparemind na kailangan at minamahal sila ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Balik tayo doon sa ating Romans chapter 12, verse 2 to 3. Kindly. Amen. From the book of Romans chapter 12, verse 2 to 3. Huwag kayong be not conformed to this world, be transformed in your mind that you prove that is good and acceptable and perfect to God. Next. For I say, take note for I say, through the grace given unto me, to every man that is among you, not to think of himself more highly than he ought to think. Huwag daw nating ipadama sa kanila na tayo ay mas magaling at mas perpekto kaysa mga kasalanan nating kapatid. Amen. Amen. Kapag kinakausap natin ang ating kapatid dahil tayo pinagpala, huwag nating ipadama sa kanila na we are better than them. Huwag nating ipadama, mga minamahal, na tayo'y matatag kaysa sa kanila. Na tayo'y parating on fire kaysa sa kanila. Dahil yan ang sinasabi ng Biblia ng totoong paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kung pinagpapala ka and have your shine in there, make sure na itong shining na ito ay mag-illuminate doon sa mga taong na nakakakita ng pagpapala na meron ka. Magagawa mo lang yan kapag maganda ang pag-uugali na ating ipinapakita. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi niyan, he ought to think, but think soberly. Huh? Anong sinasabi ng soberly sa Tagalog, mga minamahal? Kaini, sabi niyan, na narapat niya isipin, kundi mag-isip na may kahinahunan ayon sa kasukatan ng pananampalataya binigay ng Diyos sa bawat isa. See? Hindi daw dapat nagyayabang ang Kristiyanong patuloy na nakakaganap sa kalooban ng mahal na Panginoon. Dahil sabi nga, lahat yan, all through the grace of God. Lahat yan nagagawa natin sa habag at biyaya ng ating Diyos na buhay. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So dapat, mga minamahal, manatili. Amen. Lahat ng pinagpala naman na Panginoon, everybody shout, praise the Lord. Amen. So kapag pinagpala tayo, gaganda dapat ang mga pag-uugali natin. Walang masungit na Kristiyano. Amen. Amen. Ang Kristiyano dapat approachable. Amen. Magiliw dapat ang isang Kristiyano. Amen. Hindi yung puram. Hindi dapat ganoon ang Kristiyano. Dapat inuunawa natin ang ating mga kapatid at habag ang dapat ipinapakita natin sa ating mga kapatid na nagkamali. Hindi paghusga. Dahil sa oras na yan, ang kailangan nila ay panalangin at pagpapakita ng ating kalinga. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Second, strive to be steadfast in your spiritual life. Anong sinasabi ko, mga minamahal? Be steadfast in your spiritual. Dapat tuloy-tuloy ang isang Kristiyano. Ingatan ang mga patutuo. Amen? Amen?
Ating basahin muna mga minamahal dito sa unang Timoteo, Kabanata 4, talatay 12 hanggang 15. Amen. Praise the Lord. Amen. Unang Timoteo 4:12 hanggang 15. Huwag hamaki ng sino man ang iyong kabataan, kundi ikaw ay maging uliran ng mga nagsisisampalataya sa pananalita, sa pamumuhay, sa pag-ibig, sa pananampalataya, sa kalinisan. Hanggang ako'y pumarian ay magsikap ka sa pagbasa, sa pangangaral, sa pagtuturo. Huwag mong pabayaan ang kaloob na nasa iyo, na sa iyo ibinigay sa pamamagitan ng hula, na may pagpapatong ng mga kamay ng kapulungan ng mga presbitero. Magsipag ka sa mga bagay nito, tumalaga kang lubos sa mga ito, upang ang iyong pagkasulong ay mahayag sa lahat. Ibigay ang palakpak na napakalakas para sa Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan, pag sinabing, be ye steadfast in your spiritual life. Amen. Dapat tuloy-tuloy ang isang Kristiyano. Hindi pwedeng Kristiyano pag nasa banal na gawain, paglabas ng gawain ay hindi na Kristiyano. Amen. Tawag natin nung isang mangangaral natin nung unang nakakilala mga minamahal. Pag nasa loob ng iglesia, ng church, banal. Pero pag nasa labas, banol. Ewan ko kung anong banol. Bisayan word daw yan. I don't know. Amen? But it's other way of saying, hindi nananatili ang pagiging banal na anak ng Diyos. Amen? Hindi po pwede mga minamahal na kapag tayo nasa labas, mga minamahal ay nawawala ang pagiging anak ng Diyos. Amen. Amen. Kaya nga, be ye steadfast. Maraming magsabi mga minamahal, paano yan brother? Nasa pagsubok ako. Ang daming kong problema. Ang sabi diyan, in all yung circumstances, be ye steadfast. Amen. Kung ano mang pinagdadaanan mong mga pagsubok ngayon o mga problema ngayon, kaya ang tawag diyan, pinagdadaanan. Ibig sabihin, dadaan ka lang diyan. Huwag kang manatili diyan. Palabahan po natin ang ating banal na Panginoon. Pag sinabing pinagdadaanan mo pagsubok, mga minamahal, later, pag ikaw natapos dumaan diyan, pagpapalain ka na ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, be steadfast. Huwag kang kakalimot sa pagiging anak ng Diyos. Anong dapat gawin? Ang sabi ng unang Timoteo, sabi 4:12 hanggang 15, sabi diyan, let no man despise thy youth. Marami tayong makakausap, mga minamahal, bata ka pa. Huwag mo akong pangaralan. Marami ka pang tubig na iinumin. Marami ka pang bigas na kakainin. Di ba ginaganon tayo, mga minamahal? Kapag ang kausap natin, mga minamahal, may pinag-aralan, sometimes natitiklop na tayo. Yaks, i-English yan, hindi ko kaya yan. Kapag ang kausap natin ay opisyal, nandoon ang takot natin, hindi tayo makatayo kung ano ang nais nating i-share na mga salita na malapan. Bakit? Bata lang kasi tayo eh. Wala akong kaya eh. Hindi ako lang pinag-aralan. Let no man despise thy youth. Kung ikaw ay anak ng Diyos, anumang edad meron ka, hindi ka dapat natatakot sapagkat ang magsasalita, hindi ikaw, kundi ang Diyos na pinaglilingkuran mo. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Kaya kapag sinabi ng ating beloved preacher, magkaroon tayo ng hayo team. Dapat ang nag-uunahan ng mga anak ng Diyos. Bakit? It is a high time for us to shout to those people na hindi nakilala sa mahal na Panginoon na ako'y pinagpala ng Diyos. Amen? Dahil kapag yung pagpapala mo, sinarili mo yan, that is not the end of the journey. The end of the journey is to illuminate those people na ating pwedeng pagsiran ng mga pagpapalang meron tayo. Amen? Kaya kapag sinabi ng ating magkaroon tayo ng mga hayo team, nag-uunahan ng mga anak ng Diyos. Dapat siyang namumroblema eh. Sino sa Lunes, sino sa Martes, sino Merkulis. Dapat ganun ang inisip. Napunito siya dahil sa dami ng Kristiyanong pinagpala, dapat lahat gusto mag-share ng kanilang pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Pero kapag tayo ayaw natin, nahihiya kasi ako eh. Ako ay busy. Let no man despise thy youth. Amen? Sino man ang kausap mo, huwag kang matakot. Dahil pumunta ka doon hindi para makipagpasikatan. Pumunta ka doon upang ibalita ang magandang balita galing sa mahal na Panginoon. Na kung sila'y may mga problema, kaya silang lutasin ng ating mahal na Panginoon. Kung sila'y may karamdaman, kaya silang pagalingin ng mahal na Panginoon. Kung sila'y may mga takot sa buhay, may mga naisipan ng mahal na Panginoon, tutugunin sila ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kaya nga mga minamahal, ang sabi diyan, be thou an example of the believers. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Maging ehemplo ng lahat ng mga mananampalataya. Kapag naging ehemplo, nakita niyo kapag sometimes meeting ng mga choir members, ng mga elders, mga workers, sinasabi nila mga minamahal, maging ehemplo tayo sa ating mga kapwa Kristiyano. Amen. Kapag nakita nila si ate na choir members, na nag-make up at kung ano-anong ginagawa, gagayain yan. Amen. Amen. Kapag nakita sila si ate na choir member na naka-shorts, ay mag-short din yan. Si ate nga okay eh. Si kuya nga, nakita ko naka-short, okay lang yan. Si kuya okay eh. Kaya nga tayo parating nire-remind ng mga nangunguna sa atin mga minamahal, ating mga pastor, nangangasiwa sa ating minabador ng preacher, na mag-ingat tayo sa bawat araw at kilos natin. Be an example of the believers. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. With this note, ang sabi diyan, pag sinabing be an example, hindi kailangan masabing maging perfecto ka araw-araw. Dahil imposible yun. Amen. Kasi nga araw-araw tayo nagkakamali, di ba? Amen? Sino na magsasabing hindi siya nagkakamali? Lahat nagkakamali araw-araw. Paano na yan? Di okay lang pala na magkamali din ang aking mga nakakita sa akin. Ang sinasabi lang example, kapag ikaw ay nagkakamali, ating basahin muna dito mga Ephesians chapter 6 verse 13. Kindly. Last few verses. 1, 2, 3. Last 3 verses. Dito po sa Efeso, kabanatang 6, talatang 13, dahil dito magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga tagal sa araw na masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Pumalakpak po tayo na napakalakas mga minamahal. Lahat ng nakadama ng pagsubok at nasubukang manlupaypay, sumigaw ng praise the Lord. Totoo yun. Sinong hindi nakasubok at nakasubok ang maglupaypay? Lahat tayo nanlulupaypay. Amen. Mapagsabihan nga tayo ng konti, tayo iyak ng iyak. Sabi tayo ko na. Maski na yung ibang tao nagsabi sa'yo, ang pagkakasalanin mo, mahal na Panginoon, hindi na ako dadalo. Bakit? Sinabihan ako, napahiya ko eh. Bakit? Hindi siya ko problema mo. Bakit dinadamay mo, mahal na Panginoon? Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, yung ating araw-araw na pagkakamali, sabi niya, wherefore take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day. Upang nang sa ganon, ikaw, sa oras na ikaw ay sinusubok, ikaw ay nalulupaypay, ay kakayanin mong muling tumayo at muling maglingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang example of the believer, mga minamahal, is yung pagiging, yung persevere ba? Nagpipersevere ka, perseverance. At yan po, yun talagang makikita natin mga steadfast tayo. Bagamat tayo mga minamahal, nalulupaypay, kapag nakadama tayo ng mahal na Panginoon, tayo ay tumatayo muli at muling naglilingkod sa mahal na Panginoon. Mamaya, kapag tayo po'y sinubok, mga minamahal, sige, mangina ka, may mga doubts. Okay, sige. But when we start to feel the presence of God sa banal na gawain, ay tumatayo tayong muli at naglilingkod muli sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ang sikreto? Huwag tumigil sa paglilingkod sa Diyos. Amen. Amen.
Kapag ikaw mga minamahal o umabot sa punto na kung saan ayaw ka na, the more na dapat maglilingkod ka ng diretsyo sa mahal na Panginoon. The only way to defeat that kind of thinking is for you to continuously serve the Lord. Patuloy kang dumalo. Bakit? Sa pagdalo mo, kapatid, makakatabi mo sa kaliwat kanan ang mga Kristiyanong maiinit. Kapag nadama nila ang banal na presensya ng Diyos, magpikit ka ng iyong mata, itaas mo ang iyong kamay, manalangin ka sa mahal na Panginoon, madadama mo rin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Huwag kang tumabi sa marites. Huwag kang tumabi sa mga nagchichismis ng kung ano-ano. Walang panahon ang banal na gawain ng Diyos sa mga kung ano mga issues outside worshiping God. Sapagkat tayo na parito hindi makichismis. Tayo na parito upang pumuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Be an example of the believers. Give attendance to reading, exhorting of doctrines. Ibig sabihin mga minamahal, huwag kang titigil. Sabi dyan. Next, ibalik natin doon mga minamahal doon sa talatang ating nabasa kanina, 1 Timothy 4 chapter 12. Sabi niyan, palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, let no man despise the youth, believe in the word, conversation, charity. Sabi diyan, believe in the word and conversation and charity in spirit, in faith, in purity. Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, give attendance to reading, exhorting of doctrines. Hindi dapat daw tumitigil ang mga anak ng Diyos ng pagbabasa ng salita ng Diyos. Exhorting the dog, pangangaral at pag-share ng salita ng Diyos till the time na babalik ang mahal na Panginoon. Para mapanatili mo ang illumination, not just shining. Hanggang sa babalik ang mahal na Panginoon, hindi titigil ang mga anak ng Diyos giving attendance to reading. Lahat ng nagbabasa ng kanilang Biblia sa kanilang bahay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang ilan hindi makapalakpak dahil walang Biblia. Amen? Amen. Ay, napakahalaga niyan mga minamahal. Magkaroon tayo ng Bible devotion. Bago patulog, bago ka magpuri. Amen? After na magpuri, basa ka. Hindi mo kailangan napakaraming bersikulo dahil wala ka na maintindihan sa dulo. Amen? Verse by verse. At gawin mo yan, pagmuni-munihan mo yan. Ang sabi dyan, to exhortation, to doctrine. Next. Ang sabi dyan, neglect not the gift that is in thee. Hindi daw natin winawalang halaga yung mga gifts na mayroon tayo. Amen. Kung ikaw, ang gift mo sa oras na ito ay manunugtog ng mahal na Panginoon, huwag daw mo dapat winawalang halaga yan. Amen. Kung sa oras na ito, ang gift na meron ka ay mag-share, hindi mo dapat winawalang halaga yan. Kung sa oras ito, ang gift na meron ka ay magpatotoo, huwag mong winawalang halaga yan. Amen! Kung ikaw ang gift na binigay sa'yo, maging mga awit na mahal na Panginoon, hindi mo winawalang kabuluhan yan. Until the time that the Lord will come. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay gagawa ng mga bagay na yan, meditate daily. Next. Meditate upon these things. Pagbulay-bulayan mo, araw-araw, ang mga gifts na meron ka. Amen. Brother, ang gift ko ay mag-drive ng mga sasakyan, magatid ng kapatiran. Pero sometimes nanghihina na ang aking katawan, napapagod ako masyado. Mapalad ka, napagod ka sa paggawa ng kalooban ng Diyos. Amen. Masama kapag napagod ka sa paggawa ng walang kabuluhan. Pero hanggat ginagawa mo ang kalooban ng Panginoon, napagod ka, napahiya ka, pinaiyak ka dahil sa paggawa ng kalooban ng mahal na Panginoon, mapalad ang taong ganyan. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Ibigay ang napakalakas sa palakpak. At sa pagsaganap ng pagiging Kristiyano, anong sinabi diyan? Give thyself wholly
Hindi banalan, sinabi niyan, holy, W-H-O-L-Y. Ibig sabihin, buong buo ang sarili mo. Hindi kalahati. Ay, ang aking puso ay Kristiyano, ang aking paadal pumupunta doon sa mga disco, hindi Kristiyano. Ay, ako'y Kristiyano, napupuri, pero sometimes yung aking kamay nangungupit. Hindi pwede. Yung ibang party mo ay Kristiyano, yung iba hindi. Holy! Buo! Na dapat naglilingkod ka sa mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Brother, kung gagawin ko yung araw-araw, hindi pa nakakapagod. Amen? Kung gagawin ko yan araw-araw, hindi ba napapagod din ako eh. Kaya nga, sometimes, pagod ako pumalakpak eh. Amen. Alam po ninyo, mga minamahal, ang sinasabi ng mahal na Panginoon, hindi ka mapapagod if you are doing it naturally. Amen. Kung ginagawa mong natural lang ang pagiging anak ng Diyos, hindi ka mapapagod dahil yan ay ikaw. Amen. Ang kabanalan, ang paglilingkod na may katapatan, ang pagpupuri sa Diyos, pagbasa ng banal na kasulatan, pagdalo sa banal na gawain, ikaw yan. Amen. At subukan mong hindi gawin yan kapag ikaw ay anak ng Diyos. Hahanap-hanapin mo yan. Palagpagan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang pagiging mabuti, ang pananampalataya, pag-ibig sa kapwa, nandoon ang iyong tinatawag na prinsipyo paggawa ng mga kalooban mahal na Panginoon. Yan lahat ay regalo sa iyo ng Diyos. Kindly, Galatia 5, talata 22 hanggang 23. Amen. Ganito po pagkasabi, datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Ibigay ang Amen. palakpak na napakalakas sa Diyos na buhay. Ano yung unang sinabi ko sa inyo kanina para makapag-share tayo ng ating shining illumination? Unang-una, maging mabuti tayo sa ating mga pag-uugali. Lahat magsabing amen. Everybody shout, praise the Lord. Pangalawa, mga minamahal, be steadfast. Be steadfast. Strive to be steadfast. Yung pagiging Kristiyano natin. May word ako doon, mga minamahal, strive. Amen. Ibig sabihin, do your best. Not because ginagawa mo na pa. Hindi ka naghihintay ng pagkakataon sa banal na gawain o makapaglingkod sa Diyos, kundi hinahanap mo ang pagkakataon. Amen. Ang ilan, wala pang pagkakataon eh, wala pang time eh. Busy ako eh. Di ba? Pero ang totoong Kristiyano, mga minamahal, hindi mo kinakailangan hintayin na magkaroon ng pagkakataon. Hinahanap mo at ginagawan mo ng pagkakataon. Palapalan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, anong sinabi ng talata? Kung paano ka magmahal, fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, and faith. Lahat ito napapaloob yung dalawang pinag-usapan natin. Maganda ang pag-uugali at kung paano ka maging Kristiyano. Yan. Ano mga yan? Regalo, bunga ng Espiritu Santo. If you have the Holy Spirit, mga binamahal, hindi issue sa iyo ang pagsuot na may kabanalan. If you have the Holy Spirit, hindi issue sa iyo ang yung pagpapatawad sa mga nagkasala sa iyo. Kapag if you have the Holy Spirit, mga minamahal, anumang grabing kasirapan, meron kang pagtitiis sapagkat regalo yan ng Espiritu Santo sa iyo. Kaya nakita nyo, walang isasaing pero nakakapagpatuto. Sinasabi niya, pinagpala ako ng mahal na Panginoon. Ni pamasay, wala sila mga minamahal, napapahiya sa mga sasakyan ng mga konduktor. Pero patuloy pagdating dito, nagpapatuto, pinagpala ako ng mahal na Panginoon. Bakit? Regalo yan ng Espiritu ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya pagsikapan, madama parati ang banal na presensya ng Diyos. Once you have the Holy Spirit, ang sinasabi ko sa inyo, anumang pagiging pagka-Kristiyano, hindi mo po problemahin.
Hindi mo kailangan isulat sa papel yan. Dapat magpuri ako sa umaga, ay dapat manalangin ko, dapat magbasa ang Biblia, dapat maging kabanalan. Hindi mo kailangan isulat yan sa papel. Automatic yan! Bakit? Ang sinabi ng Biblia, hindi ko isusulat sa bato ang aking mga utos, kundi sa puso ng bawat tao. Amen. Amen. Hindi ka gagawa ng ikapapahiya ng iyong kapwa. Hindi ka igagagawa na ikasasakit ng kalooban ng iyong mahal sa buhay na hindi nakakilala sa mahal na Panginoon. Bakit? Because you know how to respect, how you know how to love, you know the feeling of those in some time of our lives, naging kasama natin, kapareho natin sila. Ang kailangan nila, hindi panghuhusga, ang kailangan nila ay pag-unawa at panalangin nating mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating manapay. Huling talata, sometimes tayo po mga minamalay nahihirapan. Sabi ng Romans chapter 8, verse 18, kindly. Amen. Sa Aklat ng Roma 8:18, ito pong nakasulat, sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat may tumbas sa kaluwalhatiang mahayag sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan, for I recount that the suffering of this present time. Yung bang ikaw ay napahiya, ikaw ay nasasaktan, lumuluha ka, wala kang pamasahe, wala kang pang luto, pinagtatawanan ka ng maraming tao, ay magnininong ka na naman. Amen. Sometimes may mga hurdles tayo sa buhay, nahirapan tayo. Ang sabi ng talata, this suffering of this present time is not worthy to be compared with the glory which shall be revealed to us. Amen? Hindi daw may kukumpara. Wala yan. Sisiw yan. Kung sa salitang kanto mga minamahal, wala yan. Sisiw yan. Sapagkat mas higit na dapat nating ikagalak yung mga pangako ng Diyos inihanda para sa atin. Amen? Sometimes mga minamahal, hindi ko na talaga kaya, brother. Mahina ko eh. Sa tanan nyo, in Christ, I can do all things through Christ that is strengthened me. Amen? Amen. Si Kristo ang kailangan mo kapag ikaw ay parang bibigay na. Pag ikaw ay parang hindi mo na kaya at parang despite all the efforts na ginagawa mo, still not yet enough. Ang sinasabi niyan, si Kristo ang magiging kalakasan mo. Maganap mo ang kalabuman. Take note ang sinabi ng Biblia, till the time that I come. Hindi pinag-usapan na 1 linggo lang, 1 buwan, 1 taon, 5 taon, 10 taon. Ang pinag-uusapan na gagawin natin yan, shining and illuminating people who see it and saying, glorifying the Father, is till the time that the Lord will come. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating malapay noon. Amen. Sa'yo maasa, kaibigan tapat at sandigan. Sa'yo nagmumula kapayapaan, kabutihan, di kayang sukatin ang pag-ibig ko. Pangako mo, liwanag at gabay, sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay ito'y ganap, nananatili ang nais na mga pangako mo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord.
Gawin nating panalangin ito, mga minamahal. Amen. Ako'y lumalapit sa iyong kaganda. Walang iba. Ikaw ang pag-ibig, kapahingahan. Walang praise the Lord. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, iwanan ang gabay sa bawat sandali. Thank you, Lord! Hallelujah, hallelujah! Mga pangako mo, ito'y ganap na nagiging labis na. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! Mga pangako mo, hallelujah, hallelujah, hallelujah! Thank you, Jesus, hallelujah! Amen. Mga pangako mo, ang langit ito'y ganap. Praise the Lord. Uy na mahal. Kung tayo mo ba minaman na hindi kikilos at tayo lang ang papupunta sa langit dahil sa hindi nating pagganap ng ating katawagan, i-share ang kabutihan ng Diyos, magiging malungkot ang langit para sa atin. Darating ka doon, iilan lang tayo. Darating ka doon, hindi mo makita ang mga mahal mo sa buhay. Darating ka doon, hindi mo makita mga kaibigan mo. Darating ka doon, hindi mo makita ang mga bagay na gusto mong makausap mo. Because we fail to illuminate our brethren. Kaya nga sabi ng talata, it is the promise of God. Pangako dyan, napakagrabe mga pagpapala na yan. Sabi ko nga sa inyo mga minamahal, kung magbibilangan tayo ng mga kasalanan, hindi tayo mauubos sa buong araw. Kulang yan. Dahil sa bawat minuto, bawat segundo, nagkakasala ang bawat isa. Ang kailangan natin is to convince our brethren, continuously step forward, patuloy na lumakad paabante patungo sa ating mga kanya-kanyang kaligtasan. With this, minsan pa nating awitin awitin ito mga minamahal. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Sing it from our heart. Sing it. Bigayan ng Diyos. Libre yan. Ibinibigay yan para sa mga Kristiyano na gustong magbana ng buhay na walang hanggan. Hallelujah! Worship the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Mga pangako mo, ito'y ganap. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord sa ating mga minamahal na beloved viewers.
Ating mga minamahal na mga bisita, lumapit kayo sa Diyos. Tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Ang bawat pangako ay para sa atin lahat. Bawat binitawan ng Diyos, ang sabi niya, hindi babalik sa Kanya nang walang katuparan doon sa Kanyang pinagsuguan. Sa oras na ito, mga kapatid, bagi sa ating mga beloved viewers, tayo po lahat, mga minamahal, ay tumanggap sa Diyos. Ito ang kapahingahan sa mga taong nalulungkot. Kagalakan sa mga taong nalulungkot. Kapag ikaw ay napapagod, ito'y kapahingahan. Kung ikaw ay natatakot, ito'y kalakasan ng loob. Kung ikaw sa oras ito, mga minamahal, puno-puno ka ng karamdaman, ito'y kagalingan. Di mo kailangang gumawa ng isang bagay na napakahirap. All you have to do is to receive Jesus in your life. Bawat sabihin ko, mga minamahal, sabihin nyo rin. Sumunod kayo sa aking sasabihin. Maging sa ating mga beloved viewers, ipikit nyo yung mga mata, taas yung mga kamay. Lahat ng aking sasabihin, sabihin nyo, mahal na Panginoong Hesus, salamat po. Napakinggan ko ang iyong mga salita na punong-puno ng pagmamahal at mga pangako. Ako po ay makasalanan. Nakalimutan kong maglingkod sa iyo. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang mga pagkakamali. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Baguhin mo po ako. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, itong aking samo at panalangin. In Jesus' mighty name. Amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang balas sa iyong pangalan, pinakamamalapay ng Jesus. Narito ang mga minamahal kapatid, maging sa aming mga beloved viewers, sa oras na ito, maging sa aming mga minamahal mga bisita. Sila tumanggap sa iyo bilang pagtugon sa iyong panawagan, sa kanila bilang pagmamahal at kapaghabag. Sa oras na ito, malapay noon ang mga kanilang pangangailangan, mga kagalingan ang kanilang inihingi, pagbabago ng kanila mga panalangin, ibigay mo sa may malang kaparaanan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat mo na kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Sampu na kanyang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Sa ating po mga kanya-kanya mga personal panalangin. Tayo po yung may makaramdaman. Kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po yung may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kami, taas walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, ang balas ng pangalan, pinakamamalapay sa iyong salita, mahal na Panginoon. Kapag ay maramdaman sa atong Espiritu, kami may kapanginapalaya sila at ang gawa ng kaaway sa oras ito sa pandalangin ng aming ginagamit ng mga evangelista, World Estrada, Almeida, ang pumaminaman ng mga manggagawa. Huwag kami kapatid, aming dinadalangin sa iyo, mahal na Panginoon, na lahat ng mga karamdaman, kumiti ko sa out. Lahat ng cancer, TB, diabetes, leukemia, lahat ng COVID-19, kasaut. In Jesus' name, mga pagbabayi sa iglesia, mga panlulupay-pay, mananabi kasaut. In Jesus' name, we bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut, be healed, be healed. Be healed in Jesus' name. All kinds of sicknesses and diseases, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo po natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, Hallelujah, praise the Lord. Amen. Bilang pananampalataya na yung ating pong mga panalangin, ito na po ay natanggap na natin. Maging sa ating mga beloved viewers, sa inyong mga tahanan, kung saan man kayo naroon, ganapin nyo rin po ito upang nang sa ganun, mga minamahal kayo lubos sa pagpalay. Kapag kayo'y pinagpala, mga kapatid, lumakad kayo, iakbang ninyo mga paa, dumalo sa pinakamalapit na Jesus Miracle Crusade
International Ministry. Samahan niyo kami upang ating purihin, dakilain ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan po tapos mga minamahal yung ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo pinatako mga minamahal sa ating pong announcement. Narito ating pong beloved elder, our brother Noel Braganza. Amen. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. God bless you, beloved elder, beloved brother Joven Perez sa mensahe ng kaligtasan. At bago tayo tumungo, mga minamahal ko sa ating mga regular announcement, ay ating po munang bibigyan ng daan yung ating pong church project. At ito pong mga minamahal ko, hallelujah, ating pong kasalukuyang binubuno, mga minamahal ko na halaga, ay para sa pag-purchase po natin ng brand new video cam. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At para mga minamahal ko yung ating pong reception, mga minamahal ko sa ating pong live streaming, mga minamahal ko at sa mga recordings po natin, mga minamahal ko ay maging mas maganda pa. Amen? Amen? Makinig po kayo mga minamahal ko ha. Para mas maganda pa ang reception, mas malinaw, mas na-close up po yung mga ating mga beloved choir sa kanilang mga pagkanta, mga minamahal ko, hallelujah, ay kinakailangan po natin talagang makibahagi sa proyektong ito mga minamahal ko. At atin lamang pong i-update yung atin pong special offering. Atin po itong mga minamahal ko, hallelujah, sinimulan na last October 16. From October 16 up to November 18, mga minamahal ko, meron na po tayong nalikom na 23,040 pesos. Last November 20, Sunday, mga minamahal ko, tayo po ay nakakuha ng 1,303 pesos. Last November 23, yung ating pong midweek service, tayo po ay nakalikom ng 375. At last Friday, itong nakaraang overnight worship, mga minamahal ko, medyo all-time low po yata, mga minamahal ko, 176 lamang. So meron po tayong 24,896 pesos, mga minamahal ko. Pero nadagdagan po ng 5,000 pesos sapagkat na-receive na po, mga minamahal ko, yung pong nag-pledge, mga minamahal ko, yung karagdagang 5,000 na nag-pledge ng 10,000 ay na-receive na po nung last November 27. Ngayon lamang po na-receive mga minamahal ko yung 5,000. So meron na po tayong 29,896 pesos na cash on hand. Palakpakan po natin ang pinakamamalang Panginoon. Nakalive po tayo mga minamahal ko, kaya maging mga minamahal ko, hallelujah, supportive ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, sapagkat tayo rin naman, mga minamahal ko, makikinabang mga minamahal ko sa anumang church project na atin pong isinasagawa. Mga minamahal ko, hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, it is more blessed to give than to receive. Kaya mga minamahal ko, maging open, mga minamahal ko, hallelujah, with an open mga minamahal hands, mga minamahal ko. Kumbaga, hindi tayo close-fisted, mga minamahal ko, hindi nakatikom ang ating pong mga kamay, kundi mga minamahal ko, manatiling nakabukas ito. Amen? Para mabuksan din naman, mga minamahal ko, mga biyaya at pagpapala ng mga Panginoon. Doon sa mga minamahal nagnanais pa, patuloy po nating ini-invite, mga minamahal ko, amen, yung ating mga minamahal mga kapatid na talagang may extra blessings. Amen? To take, mga minamahal ko, the challenge, mga minamahal ko, ng mag-pledge, mga minamahal ko. Sapagkat, hallelujah, talagang ito lamang pong 20,000, mga minamahal ko na pledge, mga minamahal ko, ay nanggaling lamang sa, I think, 2 lang. Amen? 2 tao lamang ito na tagta 10,000. So, sa mga kapatid, mga minamahal ko na talagang may extra blessing, amen? Sa mga pinagpapalang lubos, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi po kalugihan, mga minamahal ko.
talagang tried and tested, mga minamahal ko ng mga talagang bukas ang palad ang kanilang mga kamay, mga minamahal ko na mas talagang maluwang, mga minamahal ko, talagang dumadaloy ang mga pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanilang buhay. And of course, mga minamahal, hindi natin may alis, mga minamahal ko, na talagang yung kagalakan, amen? Yung pagdama ng Santong Espiritu ng Panginoon ay doon lamang, mga minamahal ko, sa mga givers, mga minamahal ko na talagang sila po, mga minamahal ko, hallelujah, nakikibahagi, mga minamahal ko sa mga proyekto, mga minamahal. Purihin natin yung pinakamamahal po yan. Biblical po yan, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? We are in the church, in the body of Christ, mga minamahal ko, na lahat, mga minamahal ko, ay talagang sama-samang gumagawa. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. So, ano pa rin, mga minamahal, patuloy ang ating pag-i-invite, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang yung hamon, mga minamahal ko, na mag-pledge, mga minamahal ko, ng a certain amount. Sabi nga nung nakaraang announcement, mga minamahal ko, hallelujah, hindi nyo kailangang magpunta dyan sa My Sisters Information. Pwede nyo pong isulat sa papel, amen, yung inyong mga pledge, mga minamahal ko, at kapag yan po ay tinugon na ng mga Panginoon, sapagkat ang pledge po, mga minamahal ko, ipag-commit ng isang halaga, mga minamahal ko. Halimbawa, meron po tayong mga inaasahan, mga minamahal ko, na talagang pagpapala na parating pa lamang. Amen? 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 At kapag dumating, mga minamahal ko, ang pagpapalang yan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang blessed naman ang Panginoon, then that's the time, mga minamahal ko, na atin pong ibigay yung ating pong mga pledges. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah, para this coming December, mga minamahal ko, ay atin na pong mabili itong brand new, mga minamahal ko, na video camera na nagkakahalaga ng, ang sabi nga ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko, 80 to 120,000 pesos, mga minamahal ko, yung pong mga branded talaga, mga minamahal ko, na kung saan talagang gamit po ito ng mga professional videographers, mga minamahal ko. Amen? Hindi po pipitsuging brand. Amen? Amen. Nariyan pa po ba kayo, mga minamahal? Pumalakpak po tayo sa ating mga pinakamamahal. So, ay kas po natin, mga minamahal ko, yung ating po mga ibibigay, mga minamahal ko, hallelujah, pakikibahagi, mga minamahal ko, anumang halaga, upang atin po talagang, mga minamahal ko, mabuo ito pong atin pong project na ito, mga minamahal ko, hallelujah. At narito po, mga minamahal ko, ating beloved Brother Saldi de Guzman, mga minamahal ko, upang ipanalangin yung ating pong special offering. At mga minamahal ko, hallelujah, ang biyaya ng mga Panginoon ay sumaatin. Praise the Lord.